magsubukan. Kung sakaling hahanapin, alam mo kung tagasan. Yung mga red boys nasa S-block lang yan nakapost. Lumalabas lang sa kalsada pag may pera na Panoorin mo kung winning. Yung babae sa akin yung gigiling. Sunduin mo siya pagtapos kong gamitin. Kung ako papipiliin, mukha mo sa sahig gustong pakuin. Bakit tao tatakbo boy, I can do the killing. They can chase us kahit di naman umaalis. You can blame us, nakaapak kaya pagtaray. Kunin monthly, rapin mo pang bago ng address. I'm your slime boy, kahit saan ay pwede mo i-check. Go get us kung makakahabol ka sa rice. I cannot blame fans kung kulang na pili ang sign. Secret si kuya sumisipa ng ulap. Alam mong di nakakalimot, bibigyan ka ng discount. Dami nilang umahabol, they can't chase us. Hinahanap ang location ko, they wanna trace us. Nagpakawala pa ng babae, wanna set us. Don't play with us, don't play.